Sige na guys, huwag nyo nang tapusan nitong video na to. Bumili na kayo nitong Halo RS5 kung naghahanap kayo ng sulit na smartwatch. Kasi meron akong 6 na nakita dito guys. 6 na bagay na masusulit mo talaga yung pera mo kapag bumili ka nito. Pag-uusapan natin lahat yan. Kaya huwag na natin patagalin pa. Let's do this! What's up guys? Ako nga pala si Poy and welcome back sa channel. So very exciting itong video na ito kasi bukod sa napakatagal na nating nakapag-review at nakapag-unbox ng isang smartwatch, for me guys, sulit naman talaga itong Halo RS5. Ang official price nito guys, dito sa Lazada is 2,199 pesos. I think sa Shopee din Pero naka-sale siya, less siya ng 100. Pero nung last time na Lazada 6.6 sale, umabot siya ng less than 2,000. So, mga 1,900 pesos lang to. Guys, sa 2,000 pesos mo, marami ka nang pwedeng makuha sa smartwatch na to. Isa-isayin natin yan. For now, unbox muna natin to. Pero actually, skip na natin yung unboxing part. Ay, pakita ko lang sa inyo yung laman ng box. Of course, unang makikita natin pagbukas ng box, itong Halo RS5. And then, natuwa ako dito kasi meron siyang kasamang isa pang extra strap, Plus point sa akin yon. So, meron na tayong kapalitan na strap. Of course, nandiyan yung kanyang quick start guide at yung kanyang charging cable. Basically, yun lang yung laman ng box. At ito na siya, guys. Actually, ilang araw ko nang ginagamit ito, pinang-workout ko to itong watch na to. At yun, isa sa bagay na gusto kong i-share sa inyo guys, ay yung kanyang design. Actually, specific ito sa kanyang build quality, So, around 2,000 pesos, magkakaroon ka na ng aircraft grade na metal frame or yung pinaka-body niya, guys. Usually, guys, plastic lang yung mga ganitong price point na smartwatch. Pasensya na kayo kung naririnig niyo yung buhos ng ulan. Ang lakas dito, guys, sa Pampanga. Ingat kayo sa mga nagda-drive dyan. Dahan-dahan lang po tayo at huwag kayong magpapakabasa, magdala kayo ng payong lagi dahil tag-ulan na talaga. Box type or medyo rectangle na may soft edge yung design nitong Halo RS5. Saktong-sakto lang yung shape niya at yung size sa kamay ko. Kaya nga gustong-gusto ko itong isuot kapag nag-gym kasi bukod sa lightweight siya, alam kong matibay kasi nga metal. Now dito sa left side niya, meron tayong makikitang butas. Speaker niya to. And then, doon sa kanyang right side naman, meron tayong dial dito. At the same time, button na rin to. Na makakatulong naman sa atin na mapadali yung pagko-control at pag-navigate dito. Very satisfying din yung tunog niya guys kapag iniikot ko siya. Hindi ko alam kung maririnig niyo siya, pero ito, parinig ko. Ayun. May click siya. Then sa likod, of course, nandiyan yung kanyang sensor at yung kanyang charging point, or yung charging pin niya. Overall, guys, nagustuhan ko yung design at build quality nito. Napakaganda, premium yung feels niya dahil nga metal siya. At the same time, waterproof at meron siyang extra strap. Now, proceed na tayo dun sa pangalawang gusto kong i-share sa inyo. Yung kanyang display. So, para dito, guys, meron tayong 2.01 inch na screen size na merong AMOLED display or AMOLED panel. Uulitin ko guys, naka-AMOLED panel na tayo dito. So, maganda na yung display niya. Tapos, edge to edge na yung display niya sa mismong body. Tapos, dahil nga naka-AMOLED tayo dito, meron siyang always on display na laging naka-on sa akin, para mas convenient sa part ko. Para hindi ko na siya agad tinataas na ganun. So, pag meron akong ginagawa or nagtatype ako sa keyboard, makikita ko agad yung orasan, nang hindi na binubuksan yung screen. Sobrang dali lang din mag-navigate dito guys. Hindi siya mahirap gamitin kapag touch screen, Tapos, yun nga, dahil nga may dial siya, mas madali mag-navigate dito. And then, yun nga, pa-swipe ka lang. Parang, as in, day 1 pa lang magigets mo na kung paano siya kontrolin. Meron siyang shortcut menu kapag sinwipe left mo or right kapag gusto mo makita yung widgets. And then, swipe up kapag gusto mo makita yung notifications or mga messages. Swipe down for additional menu or settings. And then, yun nga, kapag kinlik natin yung dial dito, mas marami pa tayong makikitang menu dito and other tools. At doon napapasok yung pangatlong gusto kong i-share sa inyo guys ay punong-puno siya ng features. Isa na doon ay pwede tayong mag-call or mag-receive ng call dito sa watch na to. So imbis na kukunin pa natin yung phone natin sa bulsa or sa bag or medyo malayo tayo sa phone natin. So dito pa lang pwede natin tanggapin yung call or pwede tayong tumawag dito. Just make sure na itong smartwatch na to ay nakakonect sa phone natin. Next naman ay meron siyang other tools like calculator, may alarm clock, voice assistant at marami pa.
Next naman na gusto kong i-share sa inyo or yung pang-apat ay puno siya ng health and fitness monitoring. Kompleto tayo dito guys. Meron siyang heart rate monitoring, blood oxygen monitoring, meron siyang stress test, meron siyang breathing exercise, meron siyang female cycle, no? At yung isa sa nagustuhan ko dito ay yung mood, no? Kapag itong mood na to guys ay medyo pwede natin i-gaslight yung sarili natin. Like for example, ang lumabas na result, stress or sad. So, kailangan ko ng kape ngayon, parang ganun, kailangan ko lumabas. So, alam niyo yun, meron kang excuse na bumili ng kape or gumastos, no? Kasi, sabi ni RS5, stress ako ngayon eh, kailangan ko to, parang ganun. Next is meron tayong 150 plus na workout modes. Hindi ko alam kung mauubos na yung sport na yan. Ako, ano lang naman ako, sa gym, free training, skateboarding, yan, yun lang madalas, dalawa lang. Kasama na dito guys yung swimming, cycling, ganyan, running, jogging. Madami kayong pwedeng i-explore dito or kung sporty ka or athletic ka, active human being. Talaga masusulit mo yung mga workouts na meron dito. Next na pag-uusapan natin or yung panglima, ito guys, para sa akin very important itong part na to, yung pagkakaroon ng application. So sa application guys, marami tayong data at other settings na pwedeng iset dito. Like yung ating watch face, no, na nakikita natin lagi. Ayan. So pwede natin palitan to sa mismong application nila. Marami tayong pagpipilian doon guys. May iba't ibang category din like digital or kung gusto natin ng medyo artistic or medyo makulay na watch face, pwede natin palitan lahat doon. Pwede rin natin iset dito yung notification na para sa akin, isa sa reason kung bakit ako nag-smartwatch ay para makareceive ako ng notification galing sa phone ko. So, simple message, simple text, missed calls, yun, marireceive natin dito sa RS5. And then, sa mismong application din guys, makikita rin natin dito yung analytics or data ng workouts natin, no? For example, nung nakaraan, yun nga, nag-gym ako at ito yung ginagamit ko. So, meron akong record, no? Nung nakaraang araw, pwede kong siyang i-check kung ilang calories yung nabawasan sa akin, kung yung duration, kung gaano ako katagal nag-gym. So, lahat yon makikita natin sa mismong application. At marami pang pwedeng useful tool na meron doon. Now, yung pinakalas guys, and I think ito yung isa rin sa importante para sa inyo, battery life. Sa ilang araw na pag-monitor ko dito sa paggamit ko sa kanya, umaabot siya sa akin ng 7 days, naka-off yung always on display, naka-on yung notification, tapos ginagamit ko rin siya kapag nag-workout. So, battery life is good, not unlike sa ibang smartwatch na nasa around, same price lang din, 2,000 pesos. Minsan, nasa 3 days or 2 days, palubat na sila. So, yep. Yun na yun, guys. Sobrang nakakatuwa lang itong Halo RS5 kasi naglabas sila ng sulit na smartwatch. Kung gusto niyo ng smartwatch na punong-puno ng features, lalong-lalo na guys, very important sa akin, health monitoring, yun nga, fitness monitoring, makaka-receive ng notifications, build quality talaga yan, very premium yung feels niya kapag metal talaga, and lastly, yung long battery. So kung ilang araw na kayo naghanap ng smartwatch na masusulit nyo talaga, buti na lang napanood mo itong video na ito, no? So, isa sa pwede kong i-recommend talaga sa inyo guys, itong Halo RS5. Meron akong official link nitong Halo RS5 dyan sa description box. Check nyo na lang guys para maiwasan natin yung mga scam or yung ibang store na alam nyo yun, hindi talaga legit. And yep, that's it guys for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at nakatulong itong video na to. Paano ba yan? Hanggang dito muna sa ngayon. Ako nga pala si Boy, unboxing anything just for you. Nice!